Yeah, we are now approaching San Juanico Bridge. Di ba, pakuha din ang picture ah. San Juanico Bridge. Yan o, yan na. Grabe ah. Nice. Malayo-layo pa pala. Pero yan na yun o. Nakita sa unahan, doon yung San Juanico Bridge. Video mo boy, video. Thank the Lord. For the first time after 40 years, no? Ano, bakit after 40 years? 40 years ng San Juanico Bridge? Ay, in my life, di ba? 40 years of your life. Oo. Okay. Nandito tayo. Baka naman 40 years din ang San Juanico Bridge. Kasi during, no, more than 40 years. 1984 eh. 84 ba? Ikaw. Apo. 1970s, Marcos na. Oo. Di more than 40. Mas matanda pa ito kaysa sa buhay mo. Kaya maganda yung view niya kanina, no? Kaya nandito si Amy Marcos, mga mukha niya. Kasi during the time of his father. Her father.